Dahil sa pagnuot ng espiritual na tali sa katawan ng demonyo, kung kaya't mas lalo pa yung umangil at nagtangkang kumawala mula sa mga kamay ni Padre Dama. Habang pinagmamasdan yun ni Pekto, kitang-kita niya ang pagsiputukan ng mga ugat ng sakristan kahit wala na doong sapi ang nilalang. Animoy ang ginagawa nito, sinasabayan niyang pahirapan ang sakristan ni Padre Dama nang sa gayoy makabawi man lang siya kahit papaano. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, muling nabaling ang ulirat ni Pekto sa pari nang bigla itong magwika ng, Pekto! Ang krus! Ibigay mo sa akin! Dali! kasabay ng pagwika nito ay siya namang pagtakbo ni Pekto sa katabi ng pari upang maibigay ang nagliliyab na krus. Matapos niya yung gawin, bigla namang itinaas ni Padre Dama ang krus na yon habang marahang nag-uusal ng taimtim. Sa pagpapatuloy ng pagrinig ng demonyo sa usal na yon, panay naman ang pagsisigaw nito habang paulit-ulit na kumakawala sa pamamagitan ng pagpupumilit baguhin ang kanyang wangis. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman yung natigilan sa kanyang kinaroroonan nang masipat niya si Padre Damang nakatayo ng tuwid sa kanyang harapan habang nananatiling tahimik. Pag-ihip nito ng usal sa kanyang kanang hintuturo kung saan naroon ang krus, doon na nag-umpisang magmakaawa ang demonyo. Habang pinagmamasdan ni Pekto ang ginagawa ng pare, hindi niya lubos maunawaan kung ano ang bagay na labis na kinakatakutan ng demonyo. Sigurado kasi siyang hindi ito nasisindak sa nagliliyab na krus sa kadahilan ng ilang ulit na nitong pinagtawanan si Padre Dama habang hawak-hawak niya ang bagay na yon. Dama, huwag mong ilalapat sa akin yan. Lumabang ka ng patas. Pakawala mo ako rito. Magbuno tayo. Wika ng demonyo habang pilit iniaatras ang kanyang kinaroroonan sa pare. Lumaban ng patas? Alam mo ba ang ginawa mo sa sakristan ko? Marapat ka bang bigyan ng isang patas na laban? Sagot naman ng pari sa demonyo. Matapos itong marinig ng nilalang, umangi lang naman ito habang patuloy na sumisigaw. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na nga itong nilapitan ng pare na kung saan walang pag-aalangan niyang iniangat sa lupa ang ulo nito. Sa pagsilay ni Padre Dama sa pagmumukha ng demonyo, marahan naman niyang iginilit sa leeg nito ang kanyang hintuturo. Habang ginagawa niya ang bagay na yon, panay naman ang kanyang pag-usal hanggang sa dumating ang punto na nasilayan ni Pekto ang isang napakatulis na presensya sa hintuturo ni Padre Dama. Pagbagsak ng nilalang sa lupa, bigla naman yung kumisay-kisay at mabilisang nilamon ng sahig. Segundo lang noon ang dumaan nang tuluyan na itong maglaho na para bang wala man lang nangyari. Padre, nasaan na po ang demonyo? Nagtatakang tanong ni Pekto kay Padre Dama. Patay na, iho. Marahil nang hina ang demonyong yon dahil sa ilang dekada niya ring pagkakakulong. Pasalamat na lang tayo, hindi natin siya nakaharap sa mga panahong tangan niya pa ang kanyang mapangwasak na kapangyarihan. Paliwanag naman ni Padre Dama. Ilang minuto pa ang lumipas, marahan na nilang inalalayan ang sinapiang sakristan upang mairata yon sa maayos na higaan. Bago ito tuluyang lisanin nila Pekto, sinigurado muna nilang nakataas ang bakod at puder nito nang sa gayoy hindi ito madaling pasukin ng iba pang mga elemento. Matapos nilang maisaayos ang kalagayan ng sakristan, agad naman silang lumabas sa silid upang ipagsabi ang mabuting balita. Nang malaman ng iilang pang sakristan na tuluyan ng nagwakas ang pananalasa ng demonyo, halos magbunyi sila dahil sa tuwa. Mga iho, pwede bang bantayan nyo na muna ang kasama ninyo? Meron lang kaming pupuntahan ni Pekto.
Wika ni Padre Dama habang pinagmamasdan ang nagbubunying sakristan. Sige ho, Padre Dama. Kami na po ang bahala rito. Sagot naman ng isa sa mga ito. Matapos nilang mag-usap, agad namang binagtas nila Pekto ang pasilyo upang tunguhin ang simbahan. Hindi pa naman gaanong kadiliman noong mga oras na yon, kung kaya't hindi naging mahirap sa kanila na tumungo doon. Sa pagdating nila sa loob ng simbahan, dali-dali naman nilang pinuntahan ang altar upang subukang hanapin ang agimat ng 7 mata ng Diyos. Ayon kay Padre Dama, yun na ang pinaka-perpektong pagkakataon para makuha ni Pekto ang agimat, gawa ng wala na silang mga demonyong makakaharap. Kumbaga, sa oras na lumitaw yon sa mga mata ni Pekto, madali na lamang niya itong makukuha ng hindi nakikipag-agawan. Dagdag pa nito, wala na silang makakalaban sa lugar na yon, maliban sa mga aswang na maaaring makisawsaw sa kanilang paghahanap. Ilang minuto pa ang lumipas, patuloy pa rin silang nag-iikot sa altar para hanapin ang agimat ng 7 mata ng Diyos. Kung saan saang sulok na sila noon nadapo, subalit bigo silang makita ang bagay na kanilang hinahanap. Sinubukan na din ni Pektong maghanap sa likod ng mga litrato ng santo, ngunit sa kasamaang palad, tanging mga alikabok lamang ang kanyang nakita doon. Sa paglalim ng gabi, bigo pa rin sila Pektong mahanap ang agimat. Aminado sila noong sinuyod na nila ang buong sulok ng simbahan, kaya na may nakakapagtaka kung bakit hindi nila yon masilayan. At kahit maraming alam si Padre Dama tungkol sa agimat ng kanyang lolo, halos nagmumukhang mangmang ito dahil maging siya ay walang kaide-ideya kung saan ito nakatago. Nang mapagtanto nilang dalawa na hindi na nila mahanap ang agimat, nagpasya sila noong ipagpabukas na lamang ang paghahanap. Naniniwala si Padre Dama na kapag hindi pa nakatakda ang oras, hindi pa yon magagawang makita ni Pekto. Alam mo, Pekto, ang sabi ng ama ko, ang lolo ko na ata ang pinakatusong tao na nakilala niya. Karamihan sa mga bagay nitong itinatago, kayang sipatin sa mga lugar na kadalasang dinaraanan ng ating mga mata. Hindi ko nga din maisip kung papaano niya nagagawa ang ganoong bagay ng hindi nasisipat ng kahit na sino sa loob ng napakahabang panahon. Siguro maaaring may sabulag ito, kaya ganoon na lamang ang pagkakatago ng mga mahalagang bagay na kanyang pinakainiingatan. Paliwanag ni Padre Dama. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon na pag-alaman ni Pekto na ang ginamit din palang karunungan ni Padre Dama tungkol sa lubid ng kamatayan ay nanggaling din sa kanyang lolo. Marami pa umano siyang mahihiwagang sandatang kayang tawagin kung ito ay labis na kailangan. Sa paglabas nila sa simbahan, bahagya naman silang natigilan sa kanilang kinaroroonan nang makasilay sila ng 3 lalaki na nakatayo sa harapan ng entradang pinto. Bagaman hindi gumagalaw o nanlilisik ang mga mata nito, sigurado sila Pekto na hindi mga ordinaryo ang mga panauhing yon. Maya-maya pa, kalmadong tinanong naman ito ni Padre Dama ukol sa kanilang kailangan sa simbahan. Matapos marinig ng mga panauhin ang sinabi ng pare, nananatiling tahimik lang naman ang mga ito habang nakatitig sa lupa. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang tumitig kay Padre Dama ang isang binata habang nagwiwika ng, "Masaya ka ba, Dama, sa ginawa mo sa aming ama? Naparito kami para magbigay sa iyo ng isang babala. Lumayas ka na sa lugar na ito. Sa mga susunod na araw, ayoko nang makita pa ang pagmumukha mo. Alalahanin mo, Dama, nalalapit na ang araw ng aming paghahari." Hindi maaari ang sinasabi mo, iho. Wala pang utos na nagmumula sa taas na umalis ako sa lugar na ito. Kung simpleng paghihiganti ang pinuputok ng butsi mo, abay pinapayuhan kita. Gawin mong ikakapanatag ng puso mo. Sagot naman dito ni Padre Dama.
Nang marinig ito ng lalaki, umangi lang naman ito habang dahan-dahang itinitiklop ang kanyang kamao. Pagsilay naman ni Pekto sa ginawa ng nilalang, agad naman niyang binulungan si Padre Dama na umalis na sa lugar para makaiwas sa gulo. Ilang minuto pa ang lumipas na pagpasyahan na nilang maglakad papalayo habang patuloy na ipinagsasawalang bahala ang anumang sinasabi ng mga panauhin. Pagtalikod nila sa kinaroroonan ng mga ito, laking gulat na lamang noon ni Pekto nang makarinig siya ng pagsilundagan sa bakod ng simbahan. Sa muling pagsilay niya sa kanyang likurang bahagi, halos manlaki na lamang ang kanyang mga mata nang masipat niya ang mga panauhing tinubuan ng mga malalapad na pakpak. Bagaman nasa wangis pa rin ng anyo ng tao ang mga ito, labis pa rin doong nababahala si Pekto sa kadahilan ng hindi pangkaraniwan ang kakaibang anyo ng mga nilalang. Bukod sa meron itong mga buntot na animoy sa daga, may mga matutulis din yung mga buhok na animoy palaging nakatayo at hindi bumababa. Namumutla na din ang mga balat ng mga ito at meron yung mga pagmumukhang maihahalin tulad mo sa mga taong malapit ng bawian ng buhay. Hindi mo rin gaanong masisilayan ang mga mata ng nilalang, gawa ng halos lumubog na yon sa pinakailalim ng kanilang mga bungo. Bagaman kulukulubot ang balat ng mga ito, nasisiguro nila Pekto na meron yung kalakasang taglay na hindi pangkaraniwan. Matapos nilang masilayan ang pagpasok ng mga nilalang sa loob ng bakuran ng simbahan, naging hudyat naman ito kay Padre para hanapin at labanan ang mga ito kung kinakailangan. Sa pagdukot niya ng latigo sa kanyang bewang, buong tapang naman niya itong iwinasiwas sa harapan ng mga nilalang. Bagaman hindi nito daladala ang kanyang nagliliyab na krus, kitang-kita ni Pekto na wala sa pagmumukha nito ang pagmamalabis na umiwas sa gulo. Kanina pinagbigyan ko lang kayo sapagkat nasa labas kayo ng simbahang ito. Pero ngayon, asahan nyo na gagawin at gagamitin namin ang lahat ng aming mga armas para lamang kayo'y maitaboy sa lugar na ito. Kung kinakailangan namin kayong tapusin at ibaon sa lupa, ito'y aming gagawin, alinsunod sa pagliligtas ng tahanan ng Panginoon. Wika ni Padre Dama habang patuloy na pinagmamasdan ang mga nilalang. Si Pekto naman noon, marahan ang binunot sa kanyang tagiliran ang 2 punyal upang mapaghandaan ang mga susunod na kaganapan. Maya-maya pa, bigla naman nilang nasipat ang paglusob ng mga nilalang na siyang naging sanhi upang salubungin din yon ni Padre Dama. Pagsilay ni Pekto sa pari na susugod na, agad naman niya itong sinundan upang matulungan sa mga pangyayaring hindi inaasahan. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang natigilan si Pekto sa pananakbo nang masipat niya ang paring tinabihan ng 2 espiritu. Ayon kay Pekto, na ang mga kaluluwang nakita niya noon nakatabi ng pari, nakasakay sa 2 matitikas na kabayo na merong dalang mahabang espada. Kahit espiritu na lamang ang mga ito, nagagawa pa rin itong mabigyan ng pinsala ang mga aswang na parabang ang kanilang mga sandata ay kayang sumugat ng pisikal na wangis ng mga nilalang. Matapos itong masilayan ni Pekto, minuto lang naman ang itinagal ng laban hanggang sa tuluyan na itong malipol ni Padre Dama. Dahil sa tulong ng mga kaluluwang nakipag-isa sa digmaang kinaharap ng pare, kung kaya't naging madali para sa kanya nagapiin ng mga aswang na nangahas pumasok sa digmaan. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, bigla namang napaatras si Pekto sa kanyang kinatatayuan. Nang masipat niya ang paring marahang tumitingin sa kanya habang nakapulupot sa balikat nito ang kanyang latigo. Bagaman walang kakaiba noon kay Padre Dama, ramdam na ramdam ni Pekto ang kumakawalang presensya nito sa kanyang kalooban. Animoy maging siya ay nakakaramdam ng takot noon sa pari, gawa ng alam niya sa kanyang sarili na marami pa yung kayang gawin. Tayo na, Pekto.
bumalik na tayo sa kumbento. Siya nga pala, bukas tutungo tayo ng bukid. Ipagpatuloy natin ang ating pananampalataya at penitensya bago sumapit ang mahal na araw. Magpahinga ka ng maayos sapagkat marami kang bibit-bitin kinaumagahan. Wika ng pare habang lumalapit yun sa kanya. Sige po, Padre. Ako na po ang bahala. Siya nga ho pala. Sasama po ba ang inyong mga sakristan sa atin bukas? Sagot naman dito ni Pekto. Walang sasama sa atin, Pekto, sapagkat hindi lang penitensya ang ating sasadyain sa bundok. Sasanayin na kita para naman kahit papaano'y meron na akong katuwang sa pakikipaglaban sa mga nagkalat na mga demonyo. Paliwanag naman ni Padre Dama. Nang marinig ni Pekto ang sinabi nito, ninais na lamang niyang huwag magsalita, bagkus ay bilisan na lamang ang kanilang paglalakad patungong kumbento. Sa pagpasok nila sa kani-kanilang mga silid, agad naman silang nagpahinga upang mapaghandaan ang mga pagsapit ng susunod na araw. Kinaumagahan, 4:00 pa lang ng umaga, naghahanda na si Pekto ng kanilang mga babauning pagkain. Hindi naman siya noon gaanong nabugbog sa trabaho, gawa ng may mangilan-ngilang sakristanang tumulong sa kanya. Habang nagluluto noon si Pekto, inilahad na niya sa mga sakristan ang nais mangyari ni Padre Dama mamayang pag-akyat nila sa bundok. Inihabilin din niya sa mga ito na walang sasama sa kanilang dalawa sa kadahilanang meron silang pupuntahang importanteng lugar. Hindi naman noon tumutol at nagtanong pa ang mga sakristan, gawa ng alam nila sa kanilang mga sarili na mahalaga ang pupuntahan ni Pekto at ni Padre Dama. Sa pagtungtong ng 6:00 ng umaga, nagpaalam na nga sila sa mga sakristan na sila'y papanhik na patungong bundok. Ibinili nila sa mga ito na kapag hindi sila nakauwi sa mismong araw, huwag silang mabahala o mag-alala. Mga iho, hindi ko na ulitin sa inyo kung ano ang mga dapat ninyong gawin sa ating pinakamamahal na simbahan. Ang sa akin lang, maging responsable kayo sa lahat ng inyong gagawin upang hindi nyo ito mapagsisihan. Mamayang hapon, bago nyo isara ang pinto ng simbahan, magbigay kayo ng abiso sa mga tao na magkakaroon tayo ng misa sa pagsapit ng Huwebes Santo. Kinakailangan nating mag-alay ng misa sa Ama para sa kapatawaran ng ating mga kasalanan. Paalala ni Padre Dama bago nila nilisan ang kumbento. Nang masipat niya ang pagsang-ayon ng mga sakristan, agad din naman silang naglakad patungo sa bundok na kanilang pagpepenitensyahan. Pekto, alam mo ba kung bakit Miyerkules Santo ako nagpasya na magpenitensya tayo? Sigurado akong hindi mo alam kung bakit. Tanong ni Padre Dama habang sila'y naglalakad papalabas ng simbahan. Hindi po gaanong malinaw, Padre. Akala ko kaya ngayon tayo magpepenitensya dahil ipinagpaliban mo ito kahapon. Yan lang po nakikita kong dahilan. Wala nang iba. Sagot naman ni Pekto. Nagkakamali ka, Pekto. Sa katunayan, kaya nating magpenitensya kahapon. Hindi ko lang ito ginawa sapagkat taliwas yun sa aking paniniwala. Alam mo ba, Pekto, Miyerkules Santo talaga namatay si Kristo. Isipin mo, papaano siyang Biyernes Santo namatay kung ang pagitan ng mga araw sa araw ng pagkabuhay ay isang araw lamang? Hindi ba't 3 gabi at 3 araw na nagpahinga ang ating Panginoon? Pag-isipan mong maigi nang sa gayoy iyong maunawaan ng mga bagay-bagay. Tandaan mo, Pekto, mapanganib ang isipan ng mga tao kung hindi ito ginagamit ng may kahusayan. Matuto tayong mag-isip ng tuwid at may angat para naman hindi tayo maligaw ng ating mga paniniwala at landas. Sagot naman ni Padre Dama. Nang marinig ito ni Pekto, halos hindi naman siya noon makapagsalita. Gawa ng labis siyang nagulat sa naging revelasyon ng pari. Buong buhay niya kasi
Inakala niyang Biyernes Santo ang araw ng pagkamatay ni Kristo. Hindi niya lubos maisip noon ang mga araw na naging pahinga ng ating Panginoon na nakalathala sa Biblia na isinulat ng mga propeta. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakbay, nananatiling walang imiksipekto dahil sa pag-iisip ng mga bagay na kanyang narinig. Napakahirap para sa kanyang paniwalaan ang mga revelasyong yon, gawa ng magmula noong siya ay musmus, nakatatak na sa kanya ang maling paniniwala sa linggo ng Semana Santa. Bago sumapit ang tanghali, narating na nga nila ang kalagitnaan ng bundok, kung saan ninais nilang doon mananghalian at magpahinga. Habang pinagmamasdan nila Pekto ang napakagandang tanawin, panay naman ang pakikipag-usap sa kanya ni Padre Dama ukol sa mga bagay na kinakailangan nilang gawin sa bundok. Ayon sa pare, na ang kanilang gagawin lamang sa tuktok, manalangin ng taimtim, habang pinapalakas ang mga buhay na salita na kanilang tinatangan. Wala silang gagawin kung ano-anong ritual sa lugar, gawa ng naniniwala pa rin ang pare na sapat na ang pananampalataya nila sa Panginoon kesa magtangan ng iba't ibang uri ng mga karunungan. Tandaan mo, Pekto, kahit anong lengguwahe o dialekto ang gamitin mo, naririnig ka at nauunawaan ka ng Panginoon. Wala sa pagiging luma ng mga kataganang gagaling ang kanyang kapangyarihan, bagkus ay sa iyong paghahangad ng kabutihan. Mapag-Griego, Latin, o Hebreo pa ang iyong mga karunungang tinataglay, hindi ito mahalaga sa Diyos na buhay. Wika ni Padre Dama habang nagmamasid sa napakagandang tanawin ng paligid. Nang marinig ni Pekto ang sinabi nito, doon niya naunawaan ng husto kung bakit madalang maglatin si Padre Dama kapag nakakaharap siya ng mga demonyo. Karamihan din sa kanyang mga katagang binibigkas ay ginagamitan niya ng kanilang mga orihinal na lengguwahe na siya namang hindi humahad lang sa pagnanais nitong kitila ng buhay ang mga demonyong nilalang. Dagdag pa ni Padre Dama na ang kapangyarihang tinataglay ng mga demonyo at iba pang nilalang galing din naman sa Panginoon. Subalit dahil sa taliwas ang kanilang paggamit sa karunungang yon, kung kaya't naging kasuklam-suklam sila para sa mata ng Diyos. Inilahad din ni Padre Dama sa kanya ang tungkol sa pagnanais ng Panginoon na alipinin ng tao ang mga dyablo bilang parusa, ngunit sa kasamaang palad, hindi yun na isa katuparan dahil sa panlilinlang ng mga demonyo sa tao sa pamamagitan ng mga bagay na mapang-akit. Hinahangad ng Panginoon na tayong umalipin sa mga dyablo, pero dahil sa kababaan ng ating pananampalataya sa Kanya, kaya madali tayong napangibabawan ng mga demonyo. May ilang tao nga lamang bagay na ito, subalit hindi sapat ang kanilang lakas at kakayahan upang baliktarin ang kasalukuyang sitwasyon na dinadanas ng karamihan sa mga likha ng Panginoon. Kaya ang may papayo ko sa iyo, Pekto, kahit anong mangyari, kahit kumain ka pa ng kasuklam-suklam na pagkain, at hindi ka tanggap-tanggap para sa iyong sikmura, kainin mo ito ng merong pagpapasalamat sa Diyos at sa kanyang bugtong na anak. Dumanas ka man ng mapait sa iyong buhay, huwag mo siyang kamuyaan, bagkus ay mas lalo mong ipakita sa kanya ang iyong pagmamahal at pananalig sa kanyang hustisya. Dagdag pa ni Padre Dama. Habang nag-uusap silang dalawa noon, napapansin na ni Pektong unti-unti na siyang tinuturuan ng pari ng iilan nitong mga sikretong alam. Aminado siya noong parte yon ng kanyang pagsasanay upang mas lalo pa niyang mapalakas ang kanyang katawan at karunungan sa pakikipaglaban. Ilang minuto pa ang lumipas. Nagpasya na nga silang dalawang ipagpatuloy ang kanilang pag-usad patungo sa tuktok ng bundok. Kahit hirap na noon si Pekto sa kanyang mga dala, pinilit niya pa rin yung pasanin, alang-alang sa pagsasanay na nais niyang mapagtagumpayan. Bago sumapit ang 2:00 ng hapon,
Narating na nga nila ang tuktok nito na siya din namang mabilisan nilang pagpahinga. Habang nakahiga si Pekto sa lupa, hindi niya noon napapansin ang ginagawang pagdadasal ni Padre Dama at paghahanda ng iilan nilang mga dalang gamit na gagamitin sa kanyang pagsasanay. Pekto, tumayo ka na dyan. Nakahanda na ang lahat ng iyong mga kinakailangan. Wika ni Padre Dama. Okay, grabe tong episode na to. Siksik sa mga pangaral ni Padre Dama tsaka mga payo. Sarap lang ulit-ulitin lalo na yung mga part na yun nga, nagbibigay siya ng leksyon kay Pekto. Pero doon lang sa, parang ayoko lang i-clip yung pangaral niya tungkol sa mahal na araw. Kasi lahat sa atin, mostly na Pinoy, talagang yun na yung tumatak sa isip natin. Talagang Biyernes Santo lahat, gagamitin lahat ng agimat, dadasalan, papakainin, lahat Biyernes Santo na. Kung iusog pa natin ng Thursday dahil lang sa kwento, parang medyo tagilid tayo ng konti doon. So, stick tayo sa kung anong paniniwalang kinalakihan, o yung paniniwalang alam na natin mula nung bata pa tayo. Well, hindi rin naman masama na magbukas tayo ng ating mga kaisipan para mag-welcome ng bagong paniniwala. Pero ako sa sarili ko, stick na ako dito. Ilang beses ko nang nasubukan na yun at yun talaga. Tsaka pamilya ko nagdadasal talaga kapag Biyernes Santo. Kaya yun lang yung nasilip ko sa kwento. Pero overall, sobrang ganda. Yung episode 8, sunod kagad natin yung bukas kasama ng 9. Yun lang. Salamat.